Good morning mga kapadyak. Nandito po tayo ngayon sa EJ's Bike Trail in Malog Norte. Oh, downhill, an enduro track. Doon. Dito. Tapos may kahoy. Receiver niya dito. Apo. dito yata yung beginner no, sir. Oo. Dito tayo. Dito tayo. Ako ang mangunguna niyan. Ako ang mangunguna. Beginner's trail. Sir Jonathan. Sampol muna. Ingat, sir. Sir George. Warm up. Warm up lang muna tayo mga kaibigan. Ganito lang ang pwede sa akin. XC Trail. Yan o, may jump agad. Yeah. Out. Si Sir Jonathan. Yeah. Warm up ni Sir George. Si Idol Bryce. Subukan po natin dito mga kawadyak.
Yes! Ito mga kaibigan. Woohoo! Woohoo! Ayan na tayo. Sir Bernie sa DH truck. Idol. Bigat natin. Yeah! Woohoo! Hey! Bitaw! Bitaw! Woohoo! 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 Ang ganda na ng panaginip mo daw mamaya. Same time. Isaktumanan kas lagi. Isa pa lang yung speed na walang buhat-buhat. Soft ang landing mo. Nice, sir. Nice. Ang igsi ng pero soft kasi nga yung flow lang talaga. Hey! Yun oh, bike trail, exit trail. Kita nyo mga kapadyak, diretso lang, bawal mga liwa. Yes sir! Boost. Let's go.
few moments later. Doon po tayo pupunta oh. Doon. Titirahan na ni Brace. Eh, Galangan. basta huwag mo lang tititigan ng preno. Tama na yung speed mo. Ibabato ka na yan. Ibabato ka na yan. Huwag mong sisilipin. Pag sinilip mo, lalo kang matatakot. Kaya mo? Walang speed lang yan, diretso na. Fantastic, baby! Go, baby! Yes, Iron Rock! Case na! Oh, welcome sa Matri House. Ay, may bayad, entrance. Sige. Pasok tayo, 5 pesos lang. Dito tayo kumain sa taas. Oh, view deck. Woo! Oh, may video pa yata dito ah. Oh, may sound system oh. Saan ka pa? Oh, mga kapadyak, punta na kayo dito. Ang ganda dito itimangan. Oh, saan ka pa? Oh, yan na yung lingga yan. Oh, with sound system sir. Yuhe, no? Oh. Hey! Yee! Ano tayo? Paluto tayo ti. Ano tayo, nabaw? Ang ganda. Oh, sir. Nagmayat niya, sir. Sarap buhay dito. Oh, mga lodi. Oh, panurin niyo muna yan, oh. Si Sir Jonathan. Oh. Apa na? Ah, Ah, pangalan niyo, idol. hindi niya ako gusto. Shout out kay Aaron Paluwang. Tukol mo lang. Piktaw. Oy. Yan. Okay, dadaan ko, sir. Yan mga kapadyak. Babanatan po nila ito. Aakyatin na nila ni Sir Jonathan. Si Idol Jacob. Si Idol Diretso. Woohoo! Next. Dali. Ganyan ang downhill. Yan yung reality ng downhill. Paano yung mag-wheelie? Ganito ba? Bunny hop. Ganito ba? Paano? Paano mag-wheelie? Paano
Paano magsagasa ng helmet? Hirap na mag-trex, wala na. Oh, ayan. Saan na tayo ngayon ulit? At maliligo tayo? Ligo tayo. So, let's go, let's go. Ligo na. Tapos na ang ride. Maliligo na tayo. Naka-safety belt na, naka-airbag pa. Mamaya, pagka hindi pa rin tumino yung driver, mag-helmet na ako. Oh, jump, jump, jump. Jump firm. Oh. Safe ride po sa amin. Mas natatakot po kami sa sasakyan po namin. Walang sinabi yung downhill. Wala pong sinabi po yung downhill sa van. Jack. Pupunta kami ngayon sa beach. Maliligo kami. Nauna na. Ha! Take natin si Sir Flex. Ayan na si Sir Flex. Yahoo! Si Sir Flex lang yan. Meron pa! Meron pa! Siya lang malakas.